Happy New Year po! Marami pong naging tradisyon o paraan ng pagsalubong ng bagong taon. Nandyan ng pagpapaputok para daw tumayong masamang espiritu. Although nauso na rin ang torotot, mas safe nga naman. Pero okay na rin yung pagbubunga nga sa'yo ng nanay mo. Mas matindi kaysa bogay. Joke lang. May mga nagsusot ng polka dots or stripes para daw magkapera. May mga kumakain ng mga bilog na prutas para daw swertehin. May mga mulundag para daw tumangkad sila. May mga kumakain ng pansit nang hindi pinuputol para daw long life. O sige, mahilinan ka. Kaya napakaraming paraan napakaraming tradisyon. Pero alam po ba ninyo na kahit di natin gawin ang lahat ng yan, okay lang? Sapagkat hindi naman iyan ang pinagmumulan ng mga biyaya natin, kundi ang Panginoon lamang. In the first place, bakit natin pagkakatiwala sa mga practices at sa mga bagay na yan, ang buhay at ang kapalaran natin? Wala namang isip ang mga yan. At ang pinakamahalagang gawin, dasal, magsimba. Nagpasalamat na po ba tayo sa maraming mga biyayang tinanggap natin sa lumang taon na ito na iniiwan natin? Sapagkat sigurado ako na bago magsimula ang lumang taon na ito na iiwan natin, nagdasal din po tayo for more blessings, for many blessings. Sa palagay ko, marami sa mga biyayang yun natanggap natin. Kung hindi man, marami tayo mga biyayang tinanggap sa Panginoon na hindi natin hiling. Pero binigay niya sa atin ng usas sapagkat alam niyang kailangan natin. Pasalamat din tayo sa Panginoon sa kabila ng mga naging problema natin. Sapagkat kaya tayo narito ngayon, ay obviously, nalampasan natin ang lahat na ngayon at hindi natin kinaya yun kung hindi tayo tinulungan ng Panginoon. Pasalamat din po tayo kahit nasaktan tayo, kahit naloko tayo, naargabyado tayo ng ating kapwa-tao. Basta, hindi tayo nananakit, hindi tayo ang naloko, hindi tayo ang nangargabyado. Okay na yun. Kahit yun, biyaya yun ng ating Panginoon. At least hindi na baligtad ang sitwasyon. Kaya, maglaan po sana tayo ng panahon para isipin ang mga dapat nating pagpasalamat sa ating Panginoon. Sinisigurado ko po sa inyo, marami ito. Ito rin po kasi magbibigay sa atin ng inspirasyon para patuloy na humiling sa Panginoon. When we realize that hindi natin masusubukan ang kanyang kabutihan sa atin. Basta kailangan natin talagang ibibigay niya sa atin. Ito rin, kaugnay nito, ang magbibigay sa atin ng lakas ng loob para umasa na magiging maayos ang bagong taong ito. Sapagkat nandiyan ng Panginoon para sa atin ay dumamay ang sumaklolo. Yun po ang sikreto upang ang New Year ay maging happy talaga.